Good day, new day mga ka-agent, and welcome na naman po sa aking channel. This is Agent M at nandito na naman po ako para sa isang toy review. What we have here is from Marvel Legends 2-pack. Finally po, nagkaroon namin Yellow Jacket. Ayan, from Ant-Man the Movie, mga ka-agent. Sobrang rare po nito. Ayan, kaya sana po panoorin nyo po ang buong vlog ko na to. So mamaya malalaman nyo kung ano nga ba yung powers ng suit niya at ng backpack niya. So first of all, let's take a look for the details. Alright mga ka-agent, so ayan na nga po, no? Ito nga si Yellow Jacket, si Darren Cross. Ayan. So ipa-flash ko po dyan sa inyong screens yung kanyang talagang packaging, kung saan siya galing na 2-pack, no? So yung box niya. So nade-detach po yung kanyang backpack. Ayan. So mamaya explain po natin kung ano yung backpack na yan. So syempre dito muna tayo sa details. Grabe mga ka-agent, talaga nga naman. Kaya ang magiging price talaga nito is talagang bigatin din. So nakita nyo naman mga ka-agent, sobrang detailed ng Yellow Jacket natin. Nakita nyo naman tong mga hexagon patterns. Ayan. So mapataas, mapababa, present na present mga ka-agent. Lalo yung kanyang helmet, ang astig ng helmet niya mga ka-agent. So ayan, yung gloves, yung kamay, talagang black and yellow yung color scheme niya, talagang napakaganda. And then yung details naman ng kanyang backpack, ayan, so okay na okay siya, astig, maangastig na. So pagdating sa articulations mga ka-agent, no? So dito tayo sa head. Ayan, so pwede siyang maiikot into left, right, ayan. So pwede rin siyang heads down, alright, and heads up, ayan. Pwede siyang ma-heads up. Ayan. So ikot natin into 360, pwede siya, pwede, pwede nga ba, pwedeng pwede. Ayan, so yan mga ka-agent, no, okay siya pagdating sa head part, may movement, may swivel, left and right, down and up. Okay. So pagdating naman sa kanyang shoulder part mga ka-agent, is pwede siya into 90 degrees angle, and then yung kanyang braso is 90 degrees angle, and then yung kanyang tricep bicep rotation is present po yan. 360 rotation. Ayan, nakikita nyo naman kahit sa ilalim meron pa din siyang detailed. Grabe mga ka-agent, ang ganda talaga. So pagdating sa buong shoulder is naiikot din po siya into 360. Ayan. So pagdating naman po sa kanyang elbow joint is double jointed po yan mga ka-agent. Ayan. And then pagdating naman sa kanyang kamay is may rotation po yan, and then pwede pong siya ma-up and ma-down. Ayan. So same din lang po sa kabilang part ng braso. So pagdating po sa torso mga ka-agent, I'm not sure mga ka-agent kung kanong years ni-release itong Ant-Man natin na si yung Ant-Man na 2-pack. Ayan. So yung kanyang first design ni Hasbro is yun niya, yung unang design ng kanyang torso is ganito lang siya. So up bend and then up crunch, no? So yung mga present kasing design na male characters ng Hasbro Marvel Legends is iba na. So check nyo na lang po dito, lalabas po dito yung isa sa mga vlogs ko kung saan na pini-feature yung bagong design dun sa torso ng Hasbro na male characters ng Marvel. Ayan. So pagdating naman po sa waist movement, pwede po siyang maiikot into 360. Ayan. So wala po siyang swivel kahit sa torso, only crunch and bend, okay, and rotation ng 360. Pagdating naman po sa leg part mga ka-agent, ayan, so pwede po siyang maitaas ng kaunti, ayan, and then pwede siyang ma-forward into 90 degrees, backward ng kaunti, ayan, and then yung tie rotation niya is meron. So nandito po, no? So nasanay kasi ako na nandito eh. So this figure dito naman siya. Yan, 360. And then knee joint. Ayan, knee joint, double jointed po ang kanyang knee. Same as dun sa kabila mga ka-agent, no? So ang napakaganda. And then yung kanyang paa is may swivel movement and can be rotated into 360. Pwedeng ma-up, pwedeng ma-down. Grabe naman. So ayun mga ka-agent, ito na po ang kanyang
buong figure na si Yellow Jacket. Bababa natin. Yan. So mga kaijan, pagdating naman dun sa kanyang accessory, na natatangi accessory. Ayan. So ito mga kaijan, no, yung kanyang backpack. So meron po itong names, no. So ang tawag po dito sa apat na yan is tentacles like stingers, no. So ano po yung purpose nitong dalawang parang antena na to mga ka-agent, no. So mga ka-agent, ito sa base sa aking binasa, ayan. So itong two tentacles na to, tentacles like stingers, is ito yung gadget na nagpapaangat kay Yellow Jacket. So ibig sabihin, kaya nakakalipad si Yellow Jacket dahil dito. So parang kay Iron Man yung stabilizer niya sa likod, no, pang control. But ito is for flight mode niya, yun niya sabi. And then ito naman dalawang stingers na to, ayan. So naglalabas po siya ng laser, no, laser like energy blast, ayan. So color blue po siya, and kapag nag-shrink si Yellow Jacket ng maliit, so ito kaya yung kanyang lasers is kaya niya sumira ng isang bullet, ayan, kaya niya sirain yun. And then kapag naman nasa normal shrink size si Yellow Jacket, is kaya niya mag-burn or magsira ng object na kasing kapal o mas makapal pa sa isang ordinaryong pader or wall or yan. And then yan. So ang articulations po nitong backpack ni Yellow Jacket is nagagalaw po itong stingers niya. So gagalaw siya into forward, backward. Ayan. And then ba naiikot din po siya into 360 motion. Ayan. So yan, ganyan po siya. Ayan. Tapos yung itong stingers naman niya is pwede siyang maibaba. Ayan. And then pwede pa uli siyang ibaba ng isa pa. Ayan. And then ito namang sumibandang yung curved line is pwede siyang mabend. Ayan, pwede siyang mabend. Pwede rin siyang maikot into 360 motion. Ayan. Pero pagdating po dito sa may bandang dulo is hindi na po siya nagagalaw. So steady na po siya. So nandito lang sa gitna, and then dito sa may pegs, no? Ayan. So naiikot din po siya into 360 rotation. Ayan. So for exaggerated pose, kaya po siya maraming joints. Ayan. So ito mga kaijan, makikita nyo yung peg. Ayan. Kung saan ikakabit yung backpack. Ayan. So ayan, dito sumuot si Ant-Man, no, para masira yung backpack ni Yellow Jacket. So ayan, dito mga kaijan, sa likod is nakikita nyo naman yung kanyang peg hole, at ilalagay po natin ang kanyang backpack. Ayan. So ayan po mga kaijan, no, yan lang po ang natatanging accessory ni Yellow Jacket. So wala po siyang alt hands. So ang alt hand, ang kamay lang po nakakabit is open hand and then the closed fist. And wala rin po siyang alt head. Meron po siyang maliit na figure na small shrink size na Yellow Jacket, but nung nabili ko siya is wala siyang kasama. So okay na rin yun, kasi hindi ko rin naman magagamit yung maliit na ganun. Pero dun sa 2-pack, kung bibili niyo mga ka-agent, is madalang na din ang dating ng 2-pack na Ant-Man and Yellow Jacket na may kasamang shrink size na dalawa. Saan ko nga pala siya nabili? So nabili ko siya sa Green Hills, sa Shopsville. Saan? So ito po mga ka-agent is the Red Lily Project na tindahan po yan ng mga collectibles ng Marvel, DC at iba pa. Ayan mga ka-agent, no, so pa-flash ko na lang po sa screens ninyo yung kanyang Shopee at FB page ng The Red Lily Project. So dyan din po ako mo-order through online. So magkano ko po siya nabili? So 2,300 pesos mga ka-agent. So kaya bakit po siya ganun kamahal? Kasi po unang-una sa lahat, galing po siya sa 2-pack and rare figure na po siya. And magugulat kayo, believe it or not, used po ang kanyang condition. So nakita ko po ang kanyang status sa online, yung sa Shopee. So used na po yung kanyang condition, pero nakita nyo naman kanina mga ka-agent yung mga kanyang articulations na okay na okay. Ang maluwag lang naman sa kanya dyan is medyo maluwag is yung kanyang stingers, no? Ayan.
So overall naman is hindi naman siya sobrang loose, okay pa siya. So take note mga ka-agent, hindi po lahat ng used na status sa isang Marvel figure or sa inyong collection ay loose. Alright, so meron pong mga used na iningatan talaga nila na ayan, yan yung resulta, hindi siya sobrang loose. Okay. Mga ka-agent, no, sana nag-enjoy po kayo sa aking toy review natin tungkol kay Yellow Jacket. Ayan, so makikita nyo naman, sobrang ganda talaga ng details niya. Ayan, sobrang ganda din talaga ng price. Ayan, so mga ka-agent, no, mentras na nagiging rare yung isang character or yung isang item, mapa-anime man yan, mapa-Marvel, DC, mentras na nagiging rare, mas lalong tumatagal, mas lumalaki po ang value nito. Kaya wag na po tayong mag-expect sa mga rare na characters na hinahanap natin is mababa. At gusto nyo yung medyo good quality pa, so expect mo na po yung ganong price. Ayan mga ka-agent, no, sobrang rare nyan. And sana makakuha din kayo at matimingan nyo sa Green Hills Market. O yun. Sana matimingan nyo kasi sabi nga nung mga ilang may-ari ng shops doon yung nagbabantay. Talagang kadi-display lang nila and then after 2 days or minutes lang yata or hours talagang pupusaan. So mga ka-agent, no, kung hindi ka pa yun nagsusubscribe, please do subscribe and like po sa aking YouTube channel. Ayan, thank you so much po sa nag-subscribe, nag-like, yung mga nanonood dyan, na hindi pa nagsusubscribe, subscribe na kayo, sige na. Ayan, so mga ka-agent, magkita-kita tayo sa mga next vlogs and toy reviews na aking gagawin para sa inyo. This is Agent M, stay safe po.